Guys, sa video po na ito ay may share lang po ko sa inyo na application na kung saan pwede po tayong kumita dito. And syempre guys, may proof of payout po tayo dito sa application. And bago po yan ay mamimili lang po muna tayo ng winner sa last video po natin. Bali, congrats nga po sa mga nanalo sa ating giveaway last video. Para po kayo makasali sa ating giveaway, ang kailangan nyo lang pong hanapin ay hidden word and with your Gcash or load po na number. Sa video nga po na ito ay ano po ba yung share ko po sa inyo na application. Okay guys, so ito po yung share ko po sa inyo na application sa video na ito, which is napaka-legit po hanggang ngayon. And then ngayon nga po ay tuturo ko po sa inyo sa mga hindi pa po nakakaalam dito sa application. Ituturo ko po sa inyo guys kung paano po tayo kumita dito. And bago po yan ay huwag mo pong kalimutan na i-like po itong video. And syempre guys, sa mga gusto pong mag-install dito sa application, pakiclick na lang po yung link po sa description and pwede nga rin po kayo mamili po guys sa comment section po. So ngayon po ito po yung mga musics or iba't ibang kategory po ng kanilang music na kung saan pwede po natin itong pakinggan para po tayo ay makapag-earn po ng points dito, and yung points po is gagamitin po natin pang-convert po sa pera. So ngayon po yung unang katanungan dito is paano po tayo makapag-earn. Gaya nga po ng sinabi ko ay mag-iipon lang po tayo ng coins na kung saan yung coins po is gagamitin po natin pang-convert po sa pera. So punta po tayo dito po sa earn po na section. Bali sa pagre-register nga po pala dito guys ay hindi ko na po maipapakita, and napakadali lamang pong mag-register dito. Tapos sa pag-register nyo po guys ay may makukuha po ulit kayo ditong 50 points po. So ganun lamang po guys, and ito na nga po yung kanilang ways of earnings na kung saan pwede po tayong makakuha dito ng libreng points. So makikita nyo po yung first ways of earnings nila guys, which is check-in. So pwede po tayo mag-check-in dito po daily para po tayo ay makakuha ng coins. So dito po nakakuha po ako dito guys ng 2 coins, which is naragdagan na nga po yung aking balance dito. And tapos po 3 days completed, so dapat po tayo ay makakuha dito or makapag-check-in po ng 3 days para po tayo ay makomplete po yung points na pwede po nating makuha. So ganun naman po guys kasimple itong application. So tapusin nyo lang po yan. And dito naman po guys sa earn po na section, may makikita po kayo ditong games, offers, and surveys po. So dito po sa games ay pwede po tayong makakuha ng up to 50,000 points. And then dito naman po sa offers ay pwede po tayong makakuha ng up to 20,000 points. Naman po sa survey ay pwede rin po tayong makakuha ng up to 10,000 points. So ngayon po example, pupunta po tayo dito sa games po na section. Makikita nyo po dito, play to earn, number 1, accept terms of usage, tapos select a game, earn every minute you play. So punta po tayo dito guys, click lang po natin itong continue. Dito po ay accept lang po natin yung kanilang terms of usage, click lang po natin itong accept. Then ito po, ayan makikita nyo po na dapat nga po natin i-on po itong, so click lang po natin itong permit. Then dito guys ay i-on lang po natin itong current po na application. So ayan guys, may makikita po kayo ditong application na pwede po nating laruin dito po sa application, and may katumbas rin po yan na coins or points na pwede po nating makuha. 1 minute ay pwede po tayong makakuha ng 3 points, and then dito po ulit 1 minute is equivalent po siya ng 2 points. So click nyo lang po itong play now, and maglaro nga lang po kayo dyan ng 1 minute para po kayo ay makakuha po ng points po dito sa application. Ngayon naman po ito po sa offers ay explore nyo lang po itong application, and marami na rin po sila guys. Kagaya po dito ng videos ay pwede po tayong maka-earn po dito ng 15 points. So example po itong videos, click lang po natin ito. So makikita nyo po guys na may nag-pop up po na ads, which is aantay lang po natin itong matapos para po tayo ay makakuha po ng equivalent points na binibigay po nila. And X nga lang po natin yung ads guys. So dito po 15 points po yung ating pwedeng makuha. So X lang po natin. Get more points, download 2 apps in the next 2 hours. So X lang po natin ito guys. And then dito po, refresh lang po natin. So makikita nyo nga po na nadagdagan nga po yung ating coins dito ng 5 points. Kailangan po natin dito guys na manood po ng 3 videos para po tayo ay makakuha po ng 15 points. Bali dito naman po guys sa ibaba, ito po yung easy points na kung saan pwede rin po tayong makakuha po dito ng points. Kagaya po dito kapag nag-edit po tayo ng ating name ay pwede po tayong makakuha ng 15 points. Then birth year 5 points, gender 5 points, share location
10 points, and then lahat po na kung saan ito po listen to your music, 20 points po yung ating pwedeng makuha dito. So example po, punta po tayo dito sa name. And then dito po maglalagay lang po tayo ng ating first name and last name po. So dito nyo po yan ilalagay. So maglalagay lang po muna ako. Bali confirm nyo lang po ito guys. Ayan, click nyo lang po yan. Po guys, makikita nyo po, congratulations, you got paid. 15 points po yung ating pwedeng makuha dito kapag nag-edit po tayo ng ating name. Ito na po yung ating balance sa ngayon po, 72 coins. So punta naman po tayo dito guys sa iba ay pwede nga rin po kayong mag-listen po dito ng music. So kaya po dito listen for 30 seconds po na music or 30 minutes ay pwede po tayo makakuha dito ng 200 points. So punta po tayo dito po sa music po na section. Dito nyo po makikita nga po yung mga iba't ibang kategory na kung saan pwede nyo po itong pakinggan para po tayo ay makakuha po ng coins. Or punta po tayo dito guys sa music po na ito. And ang gagawin nyo nga lang po guys para po ma-activate po itong music or makapag-earn po tayo ng points ay full volume lang po natin ito guys. So makikita nyo po dapat naka full volume po yan para po tayo ay makapag-listen po ng music and makakredits na po yung ating account po dito or points. So ganun lamang po guys, play nyo lang po itong video. And then ito po yung makikita guys, music earning is off. So dapat nga po max po yung inyong volume para po kayo ay makakuha po ng points po dito sa application. So kagaya po dito guys. For you, so task and offers, share your opinion and quick earn video. Bali ganun lamang po guys kasimple kung paano po tayo makapag-play po dito ng music and kung paano po tayo makapag-earn. So punta naman po tayo dito po sa library po na section. So dito nyo po makikita po yung mga sinave po na music po dito sa application, and punta naman po tayo dito guys sa invite. Then dito nyo nga po makikita na pwede po tayong mag-invite dito sa application, which is isi-share lang po natin yung ating referral link para po tayo ay makakuha po dito ng points. So earn up to 100 points for each friend sign up and get 5,000% of their music earnings for life. So pwede nga po tayong makakuha dito ng up to 100 points po kapag nag-invite po tayo, which is ang gagawin lang po natin ay i-share po yung ating referral link or i-copy po. And kung member ka na nga po dito, wag niyo pong kalimutan po, comment niyo po yung referral link po sa comment section para po magamit ng iba. And ang kailangan nyo nga lang pong gawin dito po ay mag-invite para po kayo ay makakuha po ng coins, manood po ng music, or mag-complete po ng kanilang offers. So ito na po yung ating balance guys. Makakakuha na po tayo dito guys ng 100 points in just 1 day. Ito po ay makikita nyo po sa kanilang dashboard kapag nakaabot nga po tayo dito ng 7,950 points ay pwede po tayong makapag-redeem po dito ng $1 which is yung minimum withdrawal. Ngayon po ituturo ko naman po sa inyo kung paano po tayo makapag-redeem dito sa application. Click nyo lang po itong redeem po na section. And then dito po pwede po tayo makapag-redeem dito guys sa ito pong una, PayPal. And then yung mga items po dito na pwede nga po natin itong gamitin or yung ating coins po is pwede po natin ipang-convert po dito sa mga items po nila. So ngayon po ito po yung ating coins po ngayon or points. And then ito naman po yung ating PayPal card, which is ito po guys, makikita nyo po na pwede po tayong mag-redeem dito sa PayPal. So yung minimum withdrawal nga po dito is 7,950 points, which is equivalent po siya ng $1. Dito naman po sa pinakamataas ay 35,000 points, $20 po yung kakailanganin po natin or ipunin po. So punta po tayo dito sa history. Ito po kung na-redeem po dito guys sa application. So ito po yung aking history. And then pwede nga po kayo mag-redeem dito guys sa PayPal po kung gusto nyo po. And maglalagay lang po kayo guys ng inyong PayPal email po dito. And then click nyo lang po itong okay po para po tayo ay makapag-redeem. And ayun nga po, aantayin nyo lang po yan ng mga ilang days para po pumasok po sa inyong account. So ganun lamang po guys kasimple itong application na ito. So dito nga po sa ating balance, makikita nyo po yung ating completed po na task na kung saan dito po tayo nakapag-earn po ng points. So ayan, makikita nyo po dyan, nagkaroon na nga po tayo dito ng 93.72 points ng ganun lamang kasimple. So that's for today guys, and salamat po sa panonood. Stay safe, stay home po tayo, and God bless po sa ating lahat.